welcome to my vlog. If you don't know me, I'm a Pinay nanny here in Saudi Arabia. Ngayon po ay tayo po ay mag-unboxing finally. Meron na ako mga kandila galing sa Bath and Body Works. So, mag-unbox tayo. You ready? So guys, ito na. Mag-unboxing tayo ng Bath and Body Works. I really like it. Yan, I use scissor. Today is anong araw ngayon? 20. Oh, I smell it something na June 23. 11:47 a.m. Look at the box, guys. It's really good. There. Charan! Charan! So, you know what, guys? Gustong-gusto ko talaga yung amoy ng kandila ng Bath and Body kasi nakita ko yan sa mga friend ko na bahay. Ang bango, promise, ang addict ko talaga sa kandila. So, we'll see what's inside. There. The receipt. May lupa. Pang kush-kush. Ang bango. Bango-bango. Bango-bango. Ito guys is cleansing. Ito guys is eucalyptus hand spray. Hand spray like sanitizer. Bango. So, tatlo yung binili ko kasi magkano isa? Okay. Tatlo yung binili ko kasi buy two get one. So, ang binayaran ko lang is 60 sa tatlo. So, bali tag 15 yung tag 20 sir. What's this? Meron pa. May free na siya na handle. Oh. So guys is the pineapple one. Oh, diba? Paglagyan ng kandila. Ito yung nga binili ko guys is strawberry pound cake. Ang bango. Oh, may addiction. Ang ganda. Yan, from Bath and Body Works. Next, ito is salted butterscotch. Oh, bango. I cannot wait for my yan. Next, ito pang siya, spice clement. Ayan, ang bango niya, promise. Oh, I really like it. Ang bango. Plus the bright Cintus thing. This is my favorite. Oh my god, ang bango. Ito yung pinaka-favorite ko din. Ito, strawberry pound cake. Ang bango. Then, pwede mo siya lagay dyan. Ayan. So, ganyan siya. Ang ganda ng lagayan. Then, here we go. Itong strawberry pound cake guys, ito yung pinang i-spray sa room, sa kwarto. We'll see. Ang bango. Oh my god, ang bango.
Then ito guys is sanitizer. Let's see kung maano siya. Ang bango, promise. Look, yan, try natin. Bango. Bango. Bakit ang babango? Yan. Now, next is ito. Cleansing spray. Malit. Bango. This is the sunshine and lemon. Banga. Oh my god, I really love Bath and Body Works, promise. Ang bango ng mga ano nila. Na may isa pa akong glitters pala. Ito. Oh my god, ang bango, guys. Naghalo-halo ng aking amoy. So yan guys. So yun guys, ito na yung aking mga binili sa Bath and Body Works. Strawberry pound cake. Magkano siya? It's 59 SAR. There you go. Strawberry pound cake. It's a candle. There you go. Pero ang bango. I really like it. Now, next is yung strawberry pound cake. Ito is spray. It's only 17 SAR. Dati siyang mga nag-sale siya guys. Ayan. Next is sunshine. Ito yung bibigay ko sa amo. Itong spice clement is only 29 SAR. Ang bango. It's really like it. Pang stress free siya. Try that. Now next, this one. Ito mabango din siya. Butterscotch. Salted butterscotch candle. It's only 29 SAR. This one is my favorite. Ito yung pinaka-paborito ko guys. It's a bright citrus sunflower. Ewan ko bakit ang hilig ko sa mga kandila. Then my loofah. Alam nyo yung Bath and Body Works na loofah. Ito kasi, 'di ba, mostly kahit saan namang store meron siya nito, merong ganito. Pero ito kasing Bath and Body Works, super soft. Kasi hindi magaspang sa skin. So there you go, ito guys. Ang bango. Then ito, hits hand spray ko, tatlo. Ito dadalhin ko saan man ako pumunta, sa Jeddah or ang bango kasi nito. Only buy 2 get 1, so only 20 SAR only. Cleansing hand spray. Cleansing hand spray, sorry. Bath and Body Works eucalyptus tea, eucalyptus mint, and sunshine and lemon. There you guys. Ang bango niya, promise. Hindi kayo magsisisi. So, ito na guys. Yan. Tanggalin ko yan. And I will start to put my candle. And I will start on this one. It's very, very smells so good. I really like it. I really like it. And look. Ang ganda ng handle niya. Did see? Tingnan nyo. 79 SAR.
Pero bakit asan yung pineapple? Bakit wala naman akong binili nito? 1, 2, 3. Hindi. 1, 2, 3. Ah, so free na pala to. Free. Kalain mo. Ang ganda. Diba? Ganda. Diba? So, ibibigay ko to sa amo ko. Ano bang gusto niya? Ito siguro. Kasi ayoko ng amoy. Hindi ko type. So, we'll see. I'll give it to my boss. Or maybe this one na lang. It's a spice clementine in white barn. Ito mas gusto ko pa. I'll give it to my boss. Then this one. Yan. Kasi favorite niya din yung kandila. So I will papatry ko sa kanya kung gusto niya. So guys, ito yung mga kandila ko. Ayan. I really like it. Then yung isa i-ano ko sa, di ba? Ang adik ko si kandila. Ayan. Ayan siya. Then this one is my spray. Ayan. Okay. Ayan. Ayan. Then this one. Sweet pineapple. Pineapple. Then, okay. See you guys. Bye. I have my candle. Oh, yeah. Yo! Yo!